Baby Johnson's. And then the toner, of course. Try ko itong gamitin yung soap na to. I'm here again. So, nagamit ko na yung soap. And by the way, guys, I cut it into 4. So, para mas matipid mo siya. And easy to carry lang, guys. Basta medyo na matipay niya ang aking face. Ayan. So, parang medyo may banat part dito. Ma-emphasize na yung aking mga imperfection. So, ipapakita ko bago tayo mag-start ng pagpahid ng ating rejuvenating set. First night ko siyang gagamitin ngayon. First natin gagamitin, guys, is yung toner. Kung gagamitin is etong rejuvenating cream. Itatakpan ka agad natin kasi merong mga dust sa paligid, baka ma-absorb niya. And then kuha tayo sa ating rejuvenating cream. Maglalagay ako ng sun protect. So, sabi ng friend ko, kahit hindi ka daw lalabas, so, sama daw talaga siya sa package na i-apply mo talaga. So, and, ayan. Ayan na, guys, ang result na sa kagabi and kaninang umaga. So, ayan. Wala pa siyang feeling, pero medyo parang nararamdaman mong nababanat yung mukha mo dito sa part na to. Yung dito. Tsaka dito. Medyo makati dito ng makati. Konting-konti lang naman. Sobrang konti. Ayan. Lighten up na yung abundance. Yung ating rejuvenating lagyan na tayo ng sun protect. Medyo na-lighten up niya na to. So, katatapos ko lang guys mag-lamos ng ating soap. Ang pinit lang ito.
that's all for tonight. So, bukas na naman ulit. Hello everyone! Good morning! Ito na yung aking face ngayong umaga. So, kagabi wala pa siyang balat. Pero ngayon nagbabalat na siya. And mahapti na yung part dito sa baba. Ayan guys. Medyo mahapti lang. Hindi siya ganun kahapti. So, katatapos ko lang din maligo. And ginamit ko yung JENNA Essence soap. Since nakakaramdam ako ng mga hapdi-hapdi. So, ito na lang muna yung gagamitin ko. Hindi na ako mag-a-apply ng toner kasi so okay na sa akin yan, ganyan pagbabalat. So hindi naman ako gagamit ng toner. Magsusoap na lang ako. Maglalagay na lang ako ng ganito. So enough na yan sa akin guys. Tayin ko na lang siya magbalat sa iba pang mga araw. For sure magbabalat na yan siya guys. Everyone, so this is my final thoughts and my final review about JENNA Essence Rejuvenating Set. So ayan na guys, eto na yung pinaka bare face ko. So since katatapos ko lang pong maliligo at basa pa ang dulo ng aking hair, so ayun, wala pong nakalagay na kahit ano sa mukha ko. So nagmamit lang po ako ng JENNA Essence soap nung naligo ako. So, siguro pang 9 days ko naman na to. Yun, inubos ko lang yung pagbabalat ng JENNA Essence. Eto nga tagal ko na itong pinapahilom. Nakarang buwan pa yata ito. Ayan din, para ang buwan. So, yun nga, diba guys, bago ako mag-start mag-apply ng JENNA Essence Rejuvenating Set, meron na talaga to. So, ayan, medyo na-lighten up naman din niya guys. Ayan, and na-brighten up niya rin yung face ko. As you can see, ayan, nandiyan pa rin yan. So, hindi kasi yan marks or hindi yan pimple marks. So, parang butik siya. So, okay naman siya sa akin, guys. Okay siya. So, ma-recommend ko siya, guys. So, okay naman siya, guys. Okay siya sa akin. So, super bare face na talaga siya, guys. Kaya, yan, na-cleanse na rin yung mga blackheads, whiteheads ko.